Welcome to my vlog. Ganito po ng try ko. Going to Kupon Market. Yes guys, going to Kupon Market. May meet up ako ngayon sa t-shirt ko ng Alpaca Paro. Malapit na anniversary namin. Ngayon Agosto 8 guys, 2022. Malapit na guys. Yes guys, malapit na kami. Dito ako sa Lower Sompong Indahan. Naka-dress ng Alpaca Paro. Yes guys, thank you sa subscriber. Sana madagal pa subscriber guys, para makatabang ko sa isang tao.